Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Anong dili man ko makalimot. Imo makasukay sa ako kahumot. Radio Ang FM, nabasa we play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. DJ Arcade. Make it a hack to listen to our online webcast. www.dumangas Mix Club. Listen to my radio.com. Kay video ako girigan gayon talikdan ko pati ka pero wala gidayon karon mo to hindi ka tama na guba unya lapit pataka nagyaba-yaba karong ikaw na mapalaga kaysa dihang ikaw na lami ang dalawa ayaw na pagbiyahe pa palamita kaysa dihang lagi pagkupat na dihak nga kanta basta wala ka kiniyang resmat kong ang dag kong abunda ang mga bakbak magisig kinatawa di na mahilong very noisy ang tropa among memorya karon kay nangagamay agi sa dakot among utok mga lanay pero mas ipakitaan nga di ko magmahay kung maunggani ako anang ikalipay kung masadalan maglakaw dangag-dangag atras sa patiway pagi kong mubarag karon kay daghan hala sige dasmag papikot sa mata taman magbuntag murag mabuang kid mo na ang tama ayaw basol mo na imong gipangita di na ko mutugpag di na ko mutugpag gusto ko ani hala sige pagpa karong ikaw na mapalaga kaysa dihang ikaw na lami ang dalawa ayaw na pagbiyahe pa palamita kinsa diha ang buhay lupat ka sige kita na magpalamit bahalag mga bale ako anang tututong bisan kung sa pagkagahe Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. Bali-bali, ikaw pinakagrabe sa kong utok pertigong kaswabe kaya ang uban walang sinabi sa mulag kong ikaw usas buot at kasing kain maong kumarig mga pare nagputi na para mulutan ang tuntabe bullshit di mausok at tutunada sige na ang katawa kisa bayan sa pula to sunata maong karong perti sa paa perti ka alingasa agi sa pipan di mahukag wala kaya paaso na ang ganja kaniway bagong ganja Arcade Remix. Kaninyo sa kamate kung kita magsabay murag madawat sa dalani mong kalipay ang kadabot ang mata kahamog kaway sagot ang mula panarapo sa laway medyo abunda mamate na ko dragon sa akong bulsa gaiyon ang gahon kini ang tambal ko sakit imo ang puso magpatama pa kay wamatay pabilang taron kinig istorya ma-action kag kalambe di mabugang dagway mura lang mahiwi basta sa dagot dili ko kadili magpinutagay ka taman mga bali Di na panawagan sa tanan ng dalaga at soltero dira na magdamag-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle sa hindi magbayle ni Arap atong buwan sagwa kaya lang kamuta uy daya ex-DJ Donoso the third, ang bahala sa mga dalaga na araw sa tanan Mr. DJ. umpisa nila kay masakot ta bayle lang ulat na mo The public may dance. ayaw na pagbiyahe pa palamita kinsa diha ang buhay lupat ka karong ikaw na mapalaga kaysa dihang ikaw na lami ang dalawa ayaw na pagbiyahe pa palamita kinsa diha ang
Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lamesa kong pamati sa mutang kusog musipa. Maong akong palagi karong kong dili na pipa. Walay lain ka pare sa dili dalin makita. Madara nilo grabe baligupan na motiba. Upgraded mga lang sa mga boys nga managutay. Bisan medyo nihit karong kong ninyo pinapupay. Dili ni maumay anibay muna ang tunay sa aming buhay. Kawagod ang nagdalag lamig ang kulay. Kay mga pahiyom na mo diri grabe ka happy. Ang mga bakit puro nakatipas na ang tabi. Na ay maabot na yung taod-taod ko pasin. Natural nga moves na nilagay lahi o ate. Ginaduyan ko rason ko ba? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sour until 8 my first time living life that day I met you. Hate to think that you would have to die someday. 1,000 years won't do for. No one ever felt enough, even though I'm scared to love. Baby, you know the pain is unbearable. There's always things that I ache in my mind. I'm talking to my own decision. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Bird. Kagrupo mo! DMC, Radio FM, Dance Party Mixes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Aragay! Mas cookie niya! Sana all!
Donoso's in demand and best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Ang grupo mo! If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ. Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso the Third. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC, Net Radio FM. It's 7:31 in the evening. Isagit kamay dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. Kumusta aton nga Domingo? Domingo naging masubong. Okay, so sa kadamot sang holiday daw, inito mabalaan kung ano subong adlaw na. Okay, once again, so isagit kamay dahil nga gabi sa aton mga kagrupo, mga kaparty nga nakatutok sa aton subong gabi sa aton nga dance party mixes. Okay, medyo daw nadula ako sa pila ka semana. Kaya medyo masako ako nga kabuhi, no? After nga nagbalik kami sa amon nga klase. Okay, pero tiway tamay mo ginang aton nga obra, no? Unahon nato nanay. Ang aton nga profession before ang lingaw-lingaw. Okay, sa masukin nato sa bilog nga Dumangas sa mga 45 ka mga barangays nga naka-muni-muni, naka-silent monitor. So once again, sagit ka may dahil nga evening sa inyo tanan, sulit-sulit. Okay, sa mga sukin natin sa bilog nga Dumangas, bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga kalibutan by our Facebook Live. Kag siyempre man kita replay sa akong nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso the Third. Okay, so ulupot kita magataw-hataw magkiay-kiay sa mga Domingo. Today is August 25, 2024. Kag lima na gid lang kaadlaw or 5 or 6. So biya na kita sang August kag welcome na kita sang September. Amo ni ang bulan nga ginawlat-ulat sa aton nga mga kagrupo or kaparty. Kaya naman nato nga diri sa Pilipinas. Ang September amo ni ang sugod sa aton nga Pasko. Kag siyempre basta gani Pasko. So, ang napapinsar nato dira mga party-party, mga kaon-kaon, kag mga sadya-sadya, kag siyempre paghatagay sa mga gift, kag kung ano pa ang mga regalo. Okay, so may mga plano magregalo sa akon sa mga Pasko. Ilabi na sa kilala ko dira sa may Tabukan Country Village nga nagligad nag-pledge sa akon nga magregalo. Pero tiway nakalabot, no? Kadamos ang natabo, kag siyempre wala nakalabot ang regalo. So may chance ka pang send sa regalo sa akon. Okay ba sa mga celebration sa mga adlaw, sa mga gabi, kag hindi pa uli ang tanan, so pwede ka mo siyempre makapa-shoutout. Just drop it on our comment section. So aton nga shoutout wala sang bayad. Absolutely free aton nga shoutout. Kaya aton nga program nga Dance Party Mixes, wala ito sa may gina-play nga intellectual property. So meaning, ang aton nga program hindi pag-utdon ni Facebook, kag hindi pag-i-delete ni Facebook. Okay, as long ato nga program, ako nga live, hindi ko pag-i-delete, no? So, siyempre, pwede ma-replay ato nga Facebook Live. Okay, just drop it in our comment section. Kag siyempre, wala sa bayad. Pero sa gusto magbayad, ang ako nga, pwede ka makabayad sa ako nga Gcash, 0906-0961-809. Okay, Yado DJ Jupiter, idol ko nga DJ sang RCFM 103.5, kag Short FM 101.5, nga si Yado. DJ Jupiter. Basta gusto mo Yado mag-send sang Gcash. Ako niya Gcash is 0906-0961-809. Okay, so sa mga parehas ko nga pigado, nga wala sang isin nga Gcash, ang imo niya gid lang para medyo makabulig man kamo sa ako niya Facebook Live. Paki-share lang sa ako niya Facebook Live. Amo lang ginang pwede niya nga ibulig sa akon. Just share my Facebook Live. Okay, at this video moment, sa klanis nga nakatutok sa akon sa mga gabi.
Okay, so ano ko nakita kayo na si Lia Puasan. Okay, dala sa may barangay sa Padumangas. Do ara ka subong sa kuno sa San Miguel. Okay, ang siyempre ako niya gwapang estudyante before. Kag siyempre subong gwapa man Japon. Walang kupas si Lia Puasan. So ang imong ngalan Arabic, ang imong profile pic si ang paborito kong komedyante. Na si Mr. Bean, abi mo hindi ta kilala ha. Good evening, sir. I alludes, okay? So, may gabi sa imo da Lia Puasan dira sa may San Miguel or Tubungan. Tubungan or di kagani man. Kay imo nga lugar daw boundaries ng duha ka banwa. Okay, thank you so much sa pagtamwa. Kaya siyempre, regards sa imo family circle dira, no? Sa imo da nga ex-boyfriend. Kasi imo da anak, I heard nga daw nagpulpa ayo na. Okay, just enjoy the day, the night sa atong nga dance party mixes. Ano man siyempre si DJ Gismar or si Blaster Arga or si Gismar Arga, no? Member ba sang DMC Net Radio FM before? Na nag-online stream na sa aton rin sa DMC. So, maling DJ Gismar or si Blaster Arga. Shout out sir sa tropa Space Bar, Villa, Anita, Burnwood, Tower. Okay, once again sa mga grupo niya kuno sa Space Bar, Villa, Anita, Burnwood, Tower. Nga si Bia, si GL, and Dax. Kag sa owner, si Dax ang owner sang bar. Okay, tipili kita na kalagaw? Ano ganin ang bar na may nagasaot-saot ng nagasaot-saot ng mga babae? Okay na, amo na iado Jupiter, no? Galing allergy ko sa mga babae, galing sa mga gwapa, allergy ako na sa ilo. Okay, thank you so much, good DJ Gismar. Okay, araman si Mang Jose or si DJ Jupiter. Ang sikat nga DJ sang RCFM 103.5 kag Short FM 101.5. Maninoy, good evening. Please shout out manda si Iyada mo. Ano ganyan nga ngalan ni Iyada? Doon lipat ko. Kag sa tanan nga mga staff sang Donoso Monfort Medical Center sa Barutak, Nuibo, Iloilo. Okay, sa tanang mga staff sang Don Jose Provido Monfort Medical Center sa Barutak, Nuibo, Iloilo. Isagid ka may dad nga gabi sa inyo tanan. Musta dang buhay-buhay. Baw, Diyos ko Lord. Nagliga na ka-experience ko sa kabuhay nyo dira. Perti, gali kabudlay. Perti kabudlay sa kabuhay sa ospital, no? Baw. Nagamasakit ka na, nagakuriit ka pa. Kaya siyempre kulang ang facility. Okay, so sige lang ha. So, mapuli mag-improve ato yung mga ospital para nga daw mag-enjoy man ang mga pasyente. Nga bisan ara sila bala nga nagamasakit. Makahambal man sila nga masarap magkasakit. Okay, so regards sa imo mga pod, no? Advance Merry Christmas maninoy sa imong family circle from Iyado, DJ Jupiter. Abi mo bala Iyado ang imong greetings. Your greetings is good but I need gift. Okay, mas marami nga ang greetings laktan sang gift para nga daw memorable man. Okay, hindi na ako mapanabuday pa sang mga putos-putos kay kun bayo na karon basi magutok pa sa akon. O kung maghalog pa na karon, siyempre hindi ko man magamit. Pinakadabis na imon nga pag Pasko sa akon. Just send my Gcash 0906096189. Or siyempre hagaron mo na ako mang tikwe. Okay na na. Saan ba matikwe? Okay, maprograma ko da bala sa imo maninoy. Sim, kasan o kapag ginaulat mo? Ang DMC Net Radio FM ya, welcome na sa tanan nga mga DJ diri sa Dumangas. Wala kami yan nagapili. As long nga kabalo maggamit sa mga gamit nga niyo nga makita nato sa screen. Kag siyempre, kabalo magpili sa manaming music. So welcome ka sa DMC Net Radio FM. Okay, from DJ Gismar, good evening Iloilo, good evening Dumangas, kag rainy evening to all. Customer, welcome sa space. Visit Villa Anita Burnwood Tower sa General Luna Street. Thanks, good Sir Vic. Okay? Okay, dapat may bayad na. Prosig lang ha. So once again, sa gusto magpaliwaliwa, kanto ka mo siyempre sa... Ano ganito? Lipat ko. Okay, sa Burnwood Tower. Doon sa may... sa space... sa may Villa Anita Burnwood Tower, sa may Luna Street, sa may Iloilo City. Okay, lago ka mo ito mag-enjoy ah. Total boss, wala man sang obra sa holiday na pwede ka mo ito makalingaw-lingaw. Kag maka-banding-banding sa mga friends. Kag siyempre, maka-shot-shot na. Pwede ka mo mag-inom sa damo, kaya ito siyempre. Buwas may naman ka mo Japon.
Okay, kung wala ka mo space sa iya kadto na di space bar. Okay, kung wala ka mo kuno sa space sa tagipuson sang isa ka babae, kadto ka mo sa space bar. Okay, mo na isang pinakadabis mo kadtuan. Kaya siguradong may bakante ka dito. Okay, sa mga babae kung kaisa, mga babae medyo artiyan pa na kung kaisa, paantoson ka pa niya. Later on, brikan ka man ng sakit lang sa blatyagon. Kadto ka mo sa space bar. Kag mag-enjoy sa may Luna Street sa may Iloilo City. Okay, si Johnny di sa Simpas dara sa may Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas. Na ato mga suki, no? Thank you so much sa pag tamwa sa akon niya Facebook Live. Okay, si DJ Jupiter, perfect gidya ang live mo, Maninoy. Nice airwaves via Facebook Live. Siyempre kita pa. Okay, na tingnan natin nga hindi kita imuyan sa aton nga audio nga ginahaboy. Nga bisan i-replay nila iya. So makahambal sila nga, wow. Suabe. Okay, sa aton mga nag-monitor, nag-replay sa akon nga Facebook Live. Salamat gid sa mga mini sound dra sa may. Labi na sa mini sound dra sa may Bakay Housing, no? Si Jojo Sambilia Jr. na itong mga suki mandira. Salamat din sa pag-support sa DMC Network FM. Okay, once again from the Blaster Argao si DJ Gismar. Shout out sa staff sang Space Bar, si Bia, GLC Dax, and DJ Gismar. Okay? Oy, ari man ang pinaka-sexy kag pinakagwapa dira sa may barangay. Anong kaning barangay mo? Ano lipat ko? Okay, si Everly. Sa may Akwit, Barangay Akwit, Barotak Nuibo, Iloilo. Ang pinaka-sexy dira, ang hawak, 24. Okay, si Everly. So, good evening, Idol. Good evening kay Aw. Hindi ka gin malipat kay Aw or kay Katupang John. Katupang John. Ginaliba ka naman ni Idol naton, Everly, no? Okay, salamat kay Everly. At least natamuha mo na ako niya Facebook Live, no? Boom. Kadugan isang live ko ka, mukapalay mo nagtamwa. Okay, salamat gid kay siyempre regards sa imo nga family circle, sa imong mga ex-boyfriend. Okay, sa imo nga siyempre nga mga anak, no? Kag sa tanang mga palibot mo dira. Just enjoy sa pag hataw-hataw kag full pamati sa aton nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, naman si Jason de la Cruz. Mayang gabi, DJ Beck. Okay, mayang gabi man na sa imo, Jason. Kumusta ang buhay-buhay? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ayos ba tayo dyan? Okay, from DJ Jupiter. Okay, personal lang, Maninoy, akon Gcash sa imo. I-share ko lang sa imo nga program. Aragalin, ha? Okay, so hindi siya ko na mag-send sa Gcash kay basi bala maglapaw pa na. So pinakatabisin mo na ni Iado DJ Jupiter na siyempre is ihatag niya sang direkta ang cash nga ihatag niya. Basi matag niya sa akong 2,000. 2,000 kinana Iado, hindi na papatami kay kung damo kwarta. Kung damo kwarta na nagadamo inom ko. So mas manami nga gamay-gamay lang. Okay, bisan pila nanda importante halin sa tagipusoon. No, kaysa nagdigad may nagpangako na sa akon nga gwapa. Hambali ako no tagaan ako sang Christmas gift. Sus natapos ng Christmas way nakalabot sa akon. Sino to siya gani man? Doon nalipat ko. Nadumduman ko lang munang pangako sa akon. Okay naman si Padjana Kaseksi dira sa home queue ni Vice Mayor Onal Goles sa may Iliator Dumangas. No, si Marisa naman or si Marisa Palma. Okay, salamat din sa pagtama, Marisa. Regards dira sa kay Vice Mayor, no? Okay, kay sa mga upod mo dira, no? Kag sa imo da anak. Sagid kay evening sa imo dira. Okay, from Mang Jose or si DJ Jupiter. Kuya wala ako ya ga bar. Siyempre ipabot-bot ka na, siyempre may asawa ka na, sali ka pa mo kadto sa bar. Ang mga nagakadto sa mga bar ya, mga soltero, pasabi sa akon. Okay, from Julius the Kilos, salamat din sa pagtama sa may barangay Banagi Dumangas. Good evening, Sir Vic. Shout out kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Happy birthday sa bata niya. Okay, happy birthday sa bata ni Kagawad Rolling Dinglasa dira sa may barangay Tabukan, Dumangas. Baway ka mo nag-invite sa akon, tani makatukod na. Basta may mga invitation niya, ti siyempre maara ko kuda, no?
Okay, sa eleksyon ng Maninoy, ako mag-gift sa imo. Ada ka na naman, ha? Uy, lapit na ng eleksyon, ha? So, basta magpa-record ka mo sa inyo mga team song or mga jingle, kag mga, yes, mga jingle. Just contact lang kay DJ Jupiter, si Mang Jose, kasi siyang bahala kay record namo ng inyong mga jingle, ha? Quality jingle, kag very affordable. Kag swabe ang mga voice over. Swabe ang pag-edit. Hindi ka mo maginulusol. Okay, from Mang Jose, PM lang ko manino kay ma-part-time ako da sa imo Nitrodio Slow Rock where remixes lang akong program. Ikaw sa dance, ako sa slow rock. Okay, wala gid problema. So just kadto lang diri parang makapudo-pudo program. Huwag ka magdadit sa tanan sa aton nga program. Wala problema ang DMC Nitrodio FM. At naman si Kagawad RC Rolling Dinglasa. So thank you so much sa pagtamo sa akong Facebook Live. Happy birthday sa imong anak. Anong ganing ngalan sa anak mo? Pakibutang sa dalong para mabasa ko, no? Oy, ang pinakagwapa dala sa may Tabukan Country Bullets, no? Nga si Fideline Garcia, no? Sa itong Facebook Live. Ang iyang ngalan subong si Akisha Kizon. Okay, grabe social. Mga gabi po. Pa-shoutout po tani sa amon nga mga nagatagay-tagay. Kung pwede, siyempre pwede. Ikaw pa. Na-shoutout agad di mga kontra ko. Ikaw pa imoy nga hindi ko kontra. Salamat, good evening everyone. This is from Fideline Garcia, ang gwapa sa Tabukan Country Bullets, Tabukan Subdivision. Joke everyone, labay lang ako Ay, siyempre gwapa Okay, pakiclick ba siya ang profile pic kay amo ni pinakagwapa dira, no? So, mapitik ang inyong adughan paging click mo. Okay, regards kay Anthony, kay Idol Anthony dira sa may sa imo dang home ko, no? So, hindi ka mo magpatamas ang inom, kay ang inom hindi na maayos sa atong lawas, no? Di ba, Yado Jupiter, no? Ang inom hindi naman namin sa atong lawas. That's why ako sa sugod sang na-realize ko ang inom hindi maayo. Sang una nag-inom ako gabi-gabi. Subong nagbago na ako. Ang inom ko hindi nang gabi-gabi, adlaw-adlaw na lang. Pati joke, Okay, salamat once again kay Fideline Garcia or si Akisha Kizon. Salamat sa pag-participate sa akon niya Facebook Live. No, tani nag-heart ka sang click, nung i-click mo, like lang niya. Dapat heart. Ang mga nag-click sang like lang rin, may mga multa, dapat heart get. Okay, salamat once again. Kag-enjoy sa inyo ang tagay-tagay ni Idol Anthony Barito 12. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, naman sa ating Facebook Live, si Lini Galon Calyado. Sir, good evening. Shout out ko lang si Dora. Di nga nagasinabad. Okay, sino na nga Dora? Dora the Explorer? Or si Dora nga nadula sa pelikula? Okay, so mayang gabi lang sa inyo, no? Sa diin na ang Space Bar, Maninoy? Sa City, Hindi sa Tubangas, wala man isang bar? I don't know, kahit isang una may mga gader pero wala sang bar. So Maninoy, sa may kwan ko na, sa may Iado, sa may kwan, sa may Luna Street, lapas or sa Iloilo City. Okay, bay lang i-PM ko si kwan si DJ Gismar. No, do interesado ka mga to dito. Okay, hagaram na ko abi. Okay, from Idol Everly, ang pinaka-sexy dala sa may Akwit Barotak Nuevo Iloilo ang hawak 24. Good evening, nandagali sa Tolonis family. Kay Mang Jose. Kay Mang Jose kag sa tanan mga staff sang Donoso Montfort Hospital. Tiwagid, God bless Idol. Okay, salamat man once again Everlyn. Salamat na katama ka sa akong Facebook Live. Just enjoy sa paghatawato. Hindi ka na magtulog ka lang magtulog. Buday na nga may maghabok naman kung magtulog ka tiprano. Oy, ara si Jungkook Nerf doon sa may Bakay at Dumangas, no? Shout out gali sa may Rocks Manya Punta Lods. O ara naman ang manami sa inyo bala. Igo ka mo yung mga agad na tumakadto na ka mo to. Dasan galing mapanghagad ka mo bala, temprano pa para nga siyempre makaprepare ako. Hindi nga nag-program ko, manghagad ka mo. Ido ka na kami sa inyo pang sulok-sulokon sa bule. Okay, from Kagawad, Rolling Dinglasa. Sir, good PM. Liog lang ko greet kay Marian Chrislyn Dinglasa. Happy birthday. Tiwagid sir, God bless always. Okay, once again, so happy birthday sa anak ni Kagawad Rolling Dinglasa, si Marian Chrislyn Dinglasa.
Okay, once again, so happy birthday kay Marian Crislin Dinglasa, no? From, of course, from your daddy, Kagawad Rolling Dinglasa, kag siyempre sa DMC Nito Japan. Wishing you all the best on your birthday, more birthdays to come, good health, and more blessings. Okay, from Mang Jose, basi may mga sound system or mini sound nga magpa-voice over maninoy. Ari lang ko sa imo lang. Sila ma-contact, presyong pang kaibigan lang, just for entertainment. Okay, sa mga gusto magpahimo sa voice over, ngayon ay voice over ni DJ Jupiter. Nabatin niyo man gurong tingog ni DJ Jupiter, no? Okay, pamati ka mo siya program sa Short FM 101.5 kada Sabado or Domingo, no? So, suabing tingog ni DJ Jupiter, duma in love ka. So, kung babae lang ko, pamasya lang ko gini siya. Kaya ikaw man ang maidit maninoy gihapon, siyempre, sino pa, be? Wala problema. Okay, si Chubby. Okay, haraman sa atong Facebook Live. Good evening, sir. Di ka ganit sa mong Chubby nga lugar, no? Di ka nga party sa kalibutan. Mayang gabi na sa imo, kag siyempre, just enjoy our party. Okay, from Everly to Everly, no? Lipatan mo lang address ko, idol. Wala ko malipat, sa Akwit, Barotak, Nibo, Iloilo. Okay, lapit lang sa may hospital. Okay, kaplano ko da malago sa imo. Mga ko da sang imo nga tanom. Mga tanom mo ba sa unang yung pangako sa akon? Nalaban-laban na mo nga na to kay wala mo ginhatag sa akon. Ay sa kanami. Okay, from Jungkook Nerf, wala. Panapak si amigo ko ba? Sino amigo mo nga panapak sa imo? Nasa pakay na pa. Kung malapit ka na sa aking, talagang sasapakin kita. Okay, from Julius the Kilos, the Donoso the Kilos, late ang invitation, Ari Mandi si Sir Alex Dikinya. Okay, tamo? Amugin lang namin mo? Kaya ginakalimtan ako ba? Ang buday sang buhay na palaging kinakalimutan. Oy, Ari man si Idol ko, Lombayag ni Pirotsky. Doon sa may Santa Barbara, Iloilo. Malapit na lang ang battle, no? Malagaw ko daguro sa battle, ay. Okay, sa Battle of the Mini Sound doon sa may Santa Barbara, Iloilo. Mga gabi, idol, kumusta na sa mga single tita? Kaya mga single mom, naton rin nga nagapamati. Grabe mga target mo ba? Mga single mom, single tita? Amo na yung mga nami targeton kay safe ka dira. Hindi ka mag-target ya sa mga dalaga kang mga mga bataon ha, kay budlay makasuhan ka. Ato gitong mo mga single mom kag mga single tita. Hindi ka na magtundo sa ila, kabalo na sila. Okay, from Marisa naman, no? Good evening, sir. DJ Beck, salamat sa pag-shoutout. Okay, wala gid problema sa imo da. No? So, siguro guys kay pare ko, Vice Mayor Onal Goles, ha? Kung parehay kami nang adwa kay manino na sa akon nga anak nga isa. Okay, from birthday, na Biko Idol, may balon ka pang da nga tikwi. Nawaw ko gid ha. Okay nga rin, tubi ni siya, balahin ni tikwi So nagbuot na ko subong. Why na ako nag-inom, no? Why na ako nag-inom gamay. Okay, manino, hindi gid na maayo ang inom sa aton nga health. Kung bitin ang inom ta, boari pagid ang isaw. Hoy, mag-inom kami tsaktuan nang ha. Tandaan niyo sa mga palainom, hindi ka mag-inom sa damok ay buwas mainom ang kamo Japon. Lamok. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Taiwan, si Chubby, ang ngalan niya isang una sa Facebook, si Chubby Pobre Espirito. During isang araw pa kami sa RCFM 103.5. No, pero may nagatama sa akin yung Facebook Live. Ang ngalan niya si Chubby Pobre Espirito. Pero subong kayo may espiritu na siya, si Chubby na lang. Okay, si Chubby maninoy kung mga dalaga lang ni ambot lang. Ay, kilalay ka mga dua, ha? Kilalay, makatisukin ato na sang una sa atong Facebook Live, no? Sa RCFM 103.5. Okay, from Beverly, Ice Good Idol, the door is always open for you, always. Damo ko di tanom, Palawan, tangkong kag kamote. Okay, wala ka na sang tanom nga nagapamunga sang kwarta. Ang ginapangita ko tanay mga tanom nga nagapamunga sang kwarta. Okay, from Laini Galon Calyado, sa Tinoy sa Sibuna, Gimaras. Oy, si Tinoy ni sa Sibuna, Gimaras. Okay, nadumduman ko na. Oy, iado, regli si Tinoy, oh. Sa may Gimaras, kumusta lang da ko gali kay Pre Jupiter.
Kumain nakatamo ka sa amon nga sa akon nga Facebook Live, no? Oy, saan kami malagaw sa Sibunag? Okay, balik ko ibalik ng RCFM drama program kami ni Iado Jupiter. Okay, from Lumayag ni Pilotsky. So, lapit na ay do Tayog sa Santa Barbara. Okay, Tayog sa Santa Barbara. Basi kaluyan, makalagaw-lagaw kita. Sige, basi may chimpo. Ano ka nang adlaw man? Tika lang may klase, hindi ko makalagaw. Ibudlay mas patan ako da. Mas patan ako sa kamera nga may klase. Ito ara ko da sa inyo. Kagamal ako sa dip. Dabi saylo ko lang sa mga sound. Sali ko makaligoy. Sali ko makaligoy. Okay, from Mang Jose, Yado, na basi makalagaw ka sa mini sound of the Kumaninoy. Basi mapa-voice over pa ya sa aton mga duwa ka. Pang tikwit na lang nga duwa. Okay na ina. Sige, wala problema. Basi makalagaw ta dito na. Okay, so kadlaw si Chabi, no? Chabi, pobre espiritu, tandaan pa ba? Siyempre mo na ngalan mo nagligad, no? So, hindi tagida malimtan yung mga ngalan nga si Chabi, pobre espiritu. Kaya may espiritu na siyempre, hindi na siya. Wala na, sa Chabi na lang. Okay, so oras ito is 7:55 in the evening. So, matawa-tawa kita na guro, so para mag-enjoy sa atong mga party-party. Okay, for the meantime, balik kita sa atong hataw-hataw. Just enjoy our party-party. Salamat sa the one and only Dance Mix Channel, Dre sa Dumangas. Kag siyempre, ikaw po niya si DJ Vic, the Donoso Return. Your number one choice. Okay, so gusto mo shoutout, just drop it in our comment section. Kaya anytime basahon ko. So just enjoy our party-party. And hataw-hataw, ikaw po niya si DJ Vic, the Donoso Return. Salamat sa the one and only Dance Mix Channel, Dre sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM. Your number one choice. Most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of Dumangas Mix Club DJs. Bringing you the hits. Okay, mga gabi man kay Dalia Quartun Binancio dahil sa may Barangay Bakong Dumangas, Iloilo. Salamat sa pagtamo sa akon yung Facebook Live. Sa mali mga gabi, sir. So, okay, mga gabi mo na sa imo kag sa imong family circle. Just enjoy our party sa DMC Network FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi man kay Vials Walls. Grabe ngalan mo ba daw kabudlay lawagon? Daw Twister. Si Vials Walls. Pa-shoutout, sir. Good evening, good eve. Okay, mga gabi man sa imo, no? Din ka sa mga parties ng Pilipinas. Okay, naman sa ating Facebook Live si Doc Paol. Sang, of course, nagligad sa St. Hilary Sound Mobile, no? Si GC Dialio or si Doc Paol. Good evening lang da, sir. Si Doc Paol ni Gali. Kilala, wala problema. Kilala.
Okay, on duty daw si Wiz Biles Bulls. Ang real ni mo gani man. Manginami sa inyo balay na pag-islan yung ngalan nyo. Tapos maproblema kami sa inyo pangalan. Diyos ko Lord. Okay, si Ivory, mahina, sir. Grabe, no? Hindi mo namin sa inyo to. Kaya, ginasilan yung ngalan nyo. Tapos i-click ko yung mga, i-click mo yung mga wall. Nakalock, Diyos ko, Lord. This is the mix of DJ Ruiz. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Ivory, mahina. Sa pagtamo sa akong yung Facebook Live. Nagapamati music samtang nag-duty. Okay, anong ginalak yung profile nyo man? Doon natin halabla ko na mo. Paano na magdamo nyo makilala kayo na pang-lock nyo? Sige lang inyo mo na i-discount no? Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, naman si Cousin ko Romila Gisto dito sa may Mindanao. Thank you so much sa pagtamo sa akong Facebook Live, Cousin. Okay, ambal ni Iado Mangosi, basta vials may plungers. Plungers yung magbasa man ni Iado. Plungers, kag ampules maninoy. Amo nang ginapanong-block sa buli, no? Pag to block sa buli nga mag-ayong inyong mga balatian. Okay, salamat once again sa pagtamo sa akong Facebook Live. This is the mix of DJ Ruiz. Okay, from Cousin Romila Gisto, Insan, good evening. Paglit sang happy birthday sa anak ko kay Distin. Okay, Distin Yuridice, no? Gisto. Okay, once again, Distin Yuridice Gisto. Sapan sa iya birthday subong adlaw. Thanks, Insan. Okay, once again, sa happy birthday kay Distin. Gisto Sapan. Okay, from your mom, Romila Gisto. Okay, lang yung managaro nga vials. Ang vials nga natublok sa buli. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Kagawad RC Rolling Dinglasa sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Salamat man kay Idol Everly Tolonis Piña, Florida sa may Akwit Barataknibo, Iloilo sa pag-share sa akong yung Facebook Live. Also kay Jason de la Cruz. Okay, sa iban pa lang wala pa naka-share, just share my Facebook Live. Okay, naman si Ramiro Di Mawalo. Good evening, Noy. Oy, nalipat gali ako. Bas ka lang na idolong sa imong ang good friend, no? Buwas sa aga makatoda sa imo. No, nalipat kayo na to magwa. Sige, i-print ko lang to karon or boss aga din idulong ko sa imo. Okay, so once again, salamat sa pagtama. Si Ramir Di Mawalo, akon nga, of course, akon nga, good nga, manug-obra sa amon nga balay-balay. Bigas sa imo dra nga family circle, na? Thank you sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. DJ Yuan Brian.
Okay, sa mga wala pa nakashare sa akin ng Facebook Live, just share my Facebook Live lang. Wala sang bayad mag-share. Pag-check sa mga buttons sa inyong Facebook kung nag-function man. Okay, dalang kayo may message ako sa akon. I-check lang be. Okay, from Mang Jose, next time maninoy ma-program ako da sa mag-okay ang sponsor ko. Okay, wala problema. Mas marami ko gabi ka ng program para nga samtang nag-program ka, syempre naga-tikwi kita. So wala problema sa gabi. Namin kong gabi kay mabugnaw kag syempre matinong. Wala mo pa ni masirado ako nga studio so kung adlaw kita din ma-program. Basi wala tabuan nga inugtagol sang ido diri no. Yung maugtas kita pero tagol mo bati sa aton yung microphone. Man naman ako mauman ang ako ng studio nga ginaplano-plano para nga any time of the day pwede kita maka live ha. Okay, so welcome magidali sa akon iyado. Just bring yourself kag siyempre bring your sa aton nga pang tikwi-tikwi. Okay, sa mga nagatikwi-tikwi dara, nag-shot dara sa may Tabukan Subdivision. No, pinakagwapa dira siyempre nga idol ko nga si Pidiling Garcia no halong-halong lang dira hindi magpatama sa maayo at sang tuman. Of course si Anthony Barito 12 no? Wala ka man ang hagad sa akon kadaya sa inyo. Okay, ano man si Mrs. Darlene Fernandez diri sa may barangay sa Podomangas. Nga nag-duty man siyempre sa Mission Hospital. Good evening sir. So good evening mo si Imo no? Regards mo sa imong family circle. Okay, si mo ex-boyfriend si Edward Fernandez. Okay, salamat sa pagtama sa akon nga Facebook Live. Okay, from Ivory Mahinay, Dan Sharing Sir. Okay, mo na yung sakto ya. Just share my Facebook Live lang. Wala masang bayad mag-share sa akon nga Facebook Live, no? Okay, so ingalitan nato samtang libre ang mag-imo-imo sa mga bagay-bagay sa Facebook. Ay basi bala kung iaboton si Mita. Kag tanan nato nga hulag may bayad na. Ay hindi kita kabalo kay nagadamo na subong ang tao sa Facebook. Basi maabot ang chimpo nga tanan naton nga ang hulag sa Facebook may bayad na. Ako na iyang perception ha. Samtang wala pa sang bayad, siyempre, ingalitan nato na. Okay, si Lodi Villanueva sa may Naluuyan, City Naluuyan, Barangay sa Podomangas. Araman sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtamo ha. Okay, from DJ Jupiter. Ayos maninoy, don't worry, pang night ako Okay, gabi lang parang samtang program, siyempre, may tikwi-tikwi. O pwede man taga nagkadungan program or pwede man ikaw lang depende Okay, it's 8:08 na sa gabi. So, pulitan na nakapanyapon na. So, inibigid malipat magpanyapon. Kag siyempre, hindi malipat mapanghugas sa inyong ipanyapunan. Okay, from Lodi Villanueva, good evening Sir Vic. Pa-shoutout naman kita sa mga taga Naluuyan. Labi na gid sa Villanueva family. Madamo gid nga salamat. Okay, shoutout ang bongga-bongga sa mga Villanueva family sa may Sitio Naluuyan, Barangay sa Podomangas. Isagid kamay at nga gabi sa inyo tanan from Lodi Villanueva. Oy, may disco di kagabi sa Pao. Okay, so ang ari diri kagabi ang GLM. Musta nga ito ng saut-saut. Wala ko ito ng kanto, kagintuyo ako. Diyos ko, Lord. Okay, may gabi man kay Paring Noy P. Piesta dala sa may Barangay Bakong Dumangas na naka-silent monitor subong. Daw inspired ni si Paring Noy P. Piesta. Inspired siya ko no kay batik ko daw doon nag-date ni siya.
Namin ko sa feeling sa nag-date, no? Okay, sa mga nag-date, dala, no? Ang atong plaza daw namin madadi-datean. Pagtilapit pa, hindi na ako mag-gasto. Pagdamo sa mga nagming akalan Andres sa Dumangas, kadto ka mo sa may Busilak. Okay, swabe mga pagkaon, barato pa. Sa ako na nga pare nga si, ang owner nga si Bernard Jun Mosquida. Okay, mga gabi na si mo pre sa may Busilak. Tapos na date, pwede ka mo ito pamapanyaga or pamahaw. No, or gusto nyo gid nga fully air condition, nga daw ara lang mo sa city. Kadto ka mo sa may ENR o Ducky Snack House. Uy, hagaran nyo ko. Gramolet Kids. He was born to be wild, grew up to be wicked. To me, it's DJ Vic Donoso III of Umangas Mix Club. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultiro dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta, bayle lang wala gamo. The public may dance. Okay, from Idol DJ Jupiter. Wow, ga-date na siya Maninoy. Grabe si paring Noy ba? Upgraded na siya gali. Siyempre eh. Inspired sa bong si paring Noy di Fiesta. So kain na nakachata ng mga duwa. Do okay ang life sa bong. Ang mga importante na ga-date. Siyempre may miga na. Oy sa mga lalaki. Kada ko sang chance yung mga miga. Kaya siyempre mas madamo ang babae sa lalaki. No? So kung wala ka mo isang miga, pigaw naging ka muna iyan, no? Damo ang babae sa lalaki, so dako sang chance yung makamiga ka mo do kabilog, no? Iban na makanobya duwa. Yung mas damo ang babae sa lalaki. Kaya manami pagit kang iban nga lalaki, nagababae pa. So kung hindi mo makuha ang tunay nga pagigugma sa tunay nga babae, testing ibi sa lalaki nga babae, iba si ara drang imo nga tunay nga pagigugma. Usa ka naming advice ba?
This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Donoso III on the mix. Okay, naman sa ating Facebook Live, akong pariente dira sa may Lawan Antique. Lawan Antique nga si Bikoy, bata ni Maling. Salamat sa pagtamwa. Okay, so siya ning honors ang Dr. V. Dr. V sublimation printing no for affordable or accepting ko na sang quality and affordable sublimation printing ang Dr. V. Okay, so basi gusto magpa-print ang mga bayo ang barato kag good quality kag nami mga layout. Siyempre just contact lang si Bikoy, bata ni Maling. Kay siyempre pwede ka mo ito makapahimo kay bisan ato sa Antique i-deliver na nila sa inyo. Okay, so just contact lang si Bikoy, bata ni Maling, or pwede man ako kay tiparinti ko man ni siya. Parintihan kami nga duwa kay iyaning nanay kang ako niya tatay mag-asawa. Okay, wala na ako sang wala ako sa porsyento. Mabulig lang ako sa promote sang iyang kuan iyang business. Pero nagpangako ni siya matag sa ato na t-shirt, no? Basta ka na mag-chimpo, makahimo sa isang t-shirt. Ipanghatag na ito sa mga suki na ito sa DMC Netro Japan. Okay, salamat good bro Bikoy, bata ni Maling. So, mali happy listening lang da sa Barangay Talusan. Especially to Kagawad, Jimmy Dibel and family, and also to all the Antique Readers Club sa may Antique. Okay, salamat once again sa pagtama. Sa may Lawan Antique. Okay, basta dato nga tagay-tagay. Hindi ka salis ang inom, no? Kaya ang inom hindi manami sa lawas. Hindi ka mag-inom nga wala nagapanghagad. Para hindi ka matamaan, hagaron mo ako. Okay, sa mga grupo mo namon sa All-Star Riders Dumangas, no? Si bro namon Richard Manyapaw. Also si Stidler Nasyongayo. Si bro namon Chris Binobista, or si Sir Tope dala sa may Dumangas National High School. Si bro namon Rocky Sigura, si Rapi Sales. Okay, kasi sino pa mga members ang All-Star Riders na lipat ko? Si Shin, no? Shin Nasyongayo kag si Binoy, alam man sa Dumangas, no? Nagligad nakalibre ko to inom sa iyadang boarding house sa may Lublob, Dumangas. Salamat kay Cousin Romila Gisto sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Doon sa mga Mindanao, no? Salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Okay, from Bikoy, bata ni Meleng, dugay ko na naulat ang layout ka DMC para ma-print na dayon. Okay, ako pagaling may sala. Sige lang, anytime i-layout ko do busy pa ako nga linya. Pero basta anytime magkatawan ko hindi lang mo lang magpang basol, kay budlay kita basulon. Away na sa pinakamasakit pa nga basulon ka sang ako nga magurusala, no? Pero wala lang sang basulay. Just chill lang. Hakuna Matata. Okay, si Manong Kevin Doms or si Kevin Doms, no? Sa may bakay, sa may barangay sa Pau Dumangas. Congrats guys, nga nagdaog kahapon sa video kit challenge dali sa may barangay sa Pau. Okay, nagdaog siya daw second place siya, no?
Amo ginang contest may first, second and third. Importante nga nagpuli kang may premyo. Okay, once again, big congrats kay Manong Kevin Domes. Kag siyempre sa pagdaog niya kapon sa singing contest sa may barangay sa Podamangas. Okay, hi sir, good evening. Yapon habang pa sound trip si mo sir. Okay, just enjoy lang sa wala pa mati samtang nagatimo dira. Kumusta mga likom mo dira? Dakpan mo na? Nakadakap ko na likom mo? Dami na sa nga isudan ng likom mo. Okay, salamat sa pag-support. Kag siyempre, regards sa imo da nga ex-girlfriend. Okay, nga si Kate. Kag of course sa inyo da mga anak, no? Sa inyo anak. Okay, si Dimawalo Jr. or si Raimundo Dimawalo Jr. Araman sa itong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamwa. Doon sa may Bacolod City, no? Okay, just enjoy our hataw-hataw and party. Ako na pa rin doon sa may barangay na Sitio Naluyan, barangay sa Pao, si Annabel Francisco Donoso. Mayang gabi. Okay, mayang gabi mada si Imo kag sa tanan ng mga Donoso family doon sa may Sitio Naluyan, ang lugar sa may Sapaw na may pinakanabo nga Donoso. Kag siyempre basta mga Donoso, mga mabuot, hindi pa chick boy. Hindi pa chick boy, mga mabuot. Okay, from Raimundo Dimawalo Jr. Good evening, DJ Vic, pa shoutout. Okay, shoutout ng bongga kay Raimundo Dimawalo Jr. Dito sa may Bacolod City. Okay, salamat sa pagtamwa. Okay, ang balimanong Kevin Doms, lagpat mo gid sa ang amon sud answer ba? Siyempre alikomo. Ay, lagpat nga ti nakita ta kay na nagapang kwanda. Nagapang tiro-tiro. Pero namin ang alikomo Kaya ganaga kasi siyempre maka-high blood man na siya, no? May high blood man ako ng alikomo. Kag sa mga nagkakaon sang baboy kag mga litson. Ang balila ko no ang high blood sa litson. Ang high blood ko no sa litson, ang sa tambok. Kapati makamuna kon ang kanon mo tambok. High blood ka. Pero ang makapa-high blood gali sa litson, hindi ang tambok kundi ang tulan. Nga testingin nyo bala pamiesta tapos ang naabtan mo puro tulan. Sigurado high blood ka. Okay, salamat sa admin sang Dumangas Banwako Bugalko sa pag-approve sa akon nga poster na. Okay, gin-share ko akon nga Facebook Live sa Dumangas Banwako Bugalko. Kag siyempre gin-accept sang admin ng mga Suspini family. Okay, mga buot sa inyo dala. Salamat kayo sa pag-approve sa akon nga live na. So, just chill lang kita. Okay, ari ko gigayapon sa Bacolod from Raimundo Dimawalo Jr. Okay, just enjoy lang dra. Okay, si Liti Aldamar. Good evening, idol. Shout out family Aldamar. Barangay Tabug, Alimudyan. Okay, shout out ng bongga sa mga Aldamar family. Dito sa may Barangay Tabug, Alimudyan. From Liti Aldamar. Salamat sa pagtamwa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, pakot ni Idol Iado Jupiter sa tulan maninoy. Siyempre tulan Hindi ang makapa-high blood sa lechon ang tambok o ng panit Ang makapatambok sa makapa-high blood sa lechon ang tulan. Testing yung bala pamista nga maabtan mo puro tulan kung hindi ka pag-high blood. Kapit pa kaging binlan ay ma-wild kagid mo mamaoy kagid. Amo na kon mamista ka mo dapat aga pa kag mauna ka mo para hindi ka mo manikop sang tulan. Okay. Oy, kada obra Iado, mas makita ka na ko ni Doc lang sa algorithm mo ka Facebook. Kag saylo ka na lang sa Facebook Live. Okay, salamat sa pag-support na ako nga very supportive nga Iado. Regards lang kay Iada. Galing way pa ka mo Japon bata, no? Wow, Diyos ko Lord. Ano pag ginaulat nyo? Magmahal ang gatas? Samtang balato pa ang gatas, pag balata na ka mo. Hindi pag gulaton nga magmahal ang gatas kag magbata ka mo. Kaya siyempre, iyawan ka mo kabakal.
Okay, acknowledge ka man nag-donate sa ilang reaction sa akong yung Facebook Live. Salamat din sa pag-click ng heart kag mga emoji dra, ang heart, ang like, ang kakadlaw na bala. Okay, si DJ Jupiter, salamat sa pag-click ng reaction. Also si Cousin Romila Gisto, salamat sa pag-click ng heart. Also si Kagawad RC Rolling Lasa, si Eberly Tolones, Piña, Florida. Si Ma'am Jen Demirin sa may Ermita Dumangas, salamat sa pag-click ng heart. Also si Ramer Di Mawalo, si Blaster Arga, si Ludi Villanueva, Annabel Francisco Donoso, si Cousin Hilin Santos, si Raimundo Di Mawalo, salamat sa pag-click ng heart. Also si Chubby Pobre Espirito sa may Taiwan, si Delia Quarton Vinancio sa may of course sa may Barangay Bakong, si Rico Dumaop sa may Barangay Talusan Dumangas, salamat sa pag-click ng heart. Si Julius Donasco de Kilo sa may Barangay Managi Dumangas, si Marisa Palma sa may Eliatro Dumangas, si inablos ko Sis Glyza Tarog de Pita sa may Mindanao, si Ma'am Vet de Monteverde. Okay, si Mrs. Darlene Fernandez, si Mark Edsel Hinova sa may Barangay Sabao Dumangas, si Ivory Mahinay, of course si Kimpi Donoso, si Janjan Di Leome, si Kenneth Robilo, Jason De La Cruz, si Marley Di Loso, si Johnny Simpas Disa, Roxky Ding Lasa Gaborni. Also si Marinel Villa sa may Taiwan, si Kevin Mariano, salamat sa pag-click sang reaction. Kag siyempre ako ni Idol pero may akong ginaaway. Ang idol ko da sa may Tabukan Country Village nga si Akisha Kison or si Fidelin Garcia. Salamat sa pag-click sang reaction. Okay, si from Mang Jose or si DJ Peter. Op ko subong maninoy. Ay, op mo gali subong. Ay, tayo nagkanto ko di. Wala nag-shot kita. Okay, na-process pa maninoy. Wala na gina-process. Ginaubra na iya. Okay, naman sa aton si Mrs. Jocelyn de Binagracia or si Jocelyn de Binagracia. Hi, mayang gabi, lapit na pista sa Bais Oriental Negros. Okay, saan ang pista da? Kaya managaw kami da. Tapos naman na magtabok subong kay from Dumangas, isa lang kasakay, din pagtabok mo, Negros na. Alam mo si Liti Aldamar still watching our Facebook Live. Of course, si Omega sang Dumangas United Radio Communicators. Mayang gabi, Sir Shugan. Okay, mayang gabi sa imo, kag regards of course sa imo da nga ex-girlfriend. Kasi mo siyempre family circle. Okay, si Access no? Okay, mo na mga ala namon sa Dumangas United Radio Communicator, si Omega, si Access, si Noipi, of course ako ya si Shugan. Shugan ha, hindi si ako ya si Shugan, hindi si Shogi. Shugan ha. Hindi nga si Shogi, Shugan na akong ngalan. Okay, si Morina. Yes, si Morina. Sila pa ganyan mga pud naton da. Okay, kada mo si Black Panther, si Black Pintor, si Black Jack, si Black Eye. Ay wala nagli Black Eye. Of course, si Shortcut, aton nga controller, or si paring Jack Sparrow. Okay, do kadamo sa aton mga membro sa DRC. Okay, sa September 10 ang piyesta sa may Bais Negros Oriental. Okay, galindo malayo-layo na no? Malayo na guro. Kung may budget, basi kalago kami da. Okay, basta may chimpo, gali may klase na guro. Basta may klase, hindi ako makaligoy. Kaya gamay lang kami to, makita kung wala ako. Makita kung wala ako, so that's why nga mabalaan nga nagligoy ko. Kaya simple gamay lang kami sa amon nga school. Sige depende Arkitoy Remix.
Mix Club. Everybody get up, we never give up. You feel the heat, I got the power, the power. Do you wanna be free? Come take my hand, follow me. Just feel the tension, feel the power, the power. DJ Yuan Brian. Everybody get up, we never give up. You feel the heat, I got the power, the power. Do you wanna be free? Come take my hand, follow me. Just feel the tension, feel the power, the power. DJ Yuan Brian. DMC REMIX.
arte. Sana'y pakinggan mo itong simpleng awitin. Mahalin mo lang ako, mahalin ng totoo. Ibibigay sa'yo pagmamahal na gusto mo. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Masipag, mabait at hindi maarte. Simple lang ang gusto ko sa isang babae. Simple lang, simple, simpleng tulad mo. Yeah, oh simple lang. Yeah, oh simple lang. Yeah, oh simple lang. Simpleng tulad mo. Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ay ilaw ko. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. DJ Marky Remix. Sabit na mahalikan, mayakap ko't masayo sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ng kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Man ng paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko. Okay, time check is 8:39 na sa gabi. Okay, once again, sigit kayo may dad gabi sa aton mga kagrupo, mga kaparty. Nga nagatutok sa aton nga dance party mixes. So, hopefully nag-enjoy ka mo sa aton nga mga exclusive nga mga dance room mixes. Nag-upo lang ito na nakapanya po na, nakasittle down na. Kag iba nakapuli na halin sa mga ilimnan. Kag sa mga nagainom-inom dra, no? Just halong-halong sa pagpuli ilang binigid sa mga nagasakay sa ilang mga metal horses. Bala nyo ko nakainom ang isa ka person, nagamagan ang iyang alawas. Grabe, kakusog sa iyang puga. Ano pa kung kaisa? Nagakaya-kaya, no? Halong-halong kayo sa mga nagamotor, no? Oy, pinakadabis niya yung muon. Para hindi manong inyong alawas, so halungan nyo ang una nyong halungan ang inyong motor. Kaya kung inahalungan yung motor nyo, kag wala gas-gas, siyempre, kamo nga driver, wala man sang gas-gas, di ba? Okay, ara si Philip Silva, Philip Slow sa may Gimaras is watching our Facebook Live. Good evening, sir. Ako nga gwapo nga estudyante before. Doon sa may sapaw, nga subong ara na sa Gimaras, no, pulo pa nga buhay na. Okay, salamat din sa pagtamo sa akong Facebook Live. Araman, of course, si Jubin Sevilla the second, dara sa may Barangay Managi, Tumanga. Salamat din sa pagtamo.
Okay, sa mga uhaw dala sa pagigugma. So, halong-halong sa pagpili sa inyong mga kagugma. Kaya hindi ka mo maayo magpili, syempre, ka mo magka-problema. Diba? Para wala sang heartaches, wala sa mga problema sa pagigugma, pagpili sang maayo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Brian. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DJ Brian. was born to be wild, grew up to be wicked, talks and ready to live. It's DJ Donoso the Third of Humanga's Mix Club. Okay, it's 8:46 na sa gabi. So, mayang gabi liwat sa ating mga suki, sa ating mga lit tuners, nagtawa sa ating Facebook Live. Kag siyempre, ara sa ating Facebook Live, si Erlyn Delfinado. Ako niya cute ng estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, ang cute kag siyempre. Hindi man pala kadlaw, pero may nagangisi. Kag siyempre mabuot, no? Si Erlyn Delfinado. Salamat sa pagtamwa.
Regards sa imo da nga daddy nga si Tamtam, kag sa imo nga mami nga si Abe. Kay sa tanan nga mga customer dira sa may kapihan ni Iskoy na dira sa may sa may sityo na luuyan sa pagwa nyo gid bala sa may gate sang pier. No ang unan nga masamputan amo nang kapihan ni Iskoy. Kag siyempre nilang basta-basta kapihan, kalan-an, palanyapunan, palanyagahan, palamahuan. Kompleto pati mga pang souvenir item, pang pasalubong. So available dra sa kapihan ni Iskoy, okay? Okay, salamat once again kay Erlyn Delfinado dra sa may City ng Luyan, Barangay Sapaw, Dumangas. Okay, para sa mga in love dra. Sa mga in love dra nga nagapitik-pitik ang iladugan. Okay, just express your love. Iparamdam sa imo nga ginakagugma. Okay, si John Kilua Miharis dali sa may Barangay sa Bakon, mga cute nga estudyante na salamat man sa pagtama. Okay, salamat once again kay John Kilua Miharis. Okay, so regards sa mga family circle, kumusta ka pa niya po na ka mo? Okay, wala kita basang klase, no? So pwede ka mo nga makapulaw-pulaw, maka-enjoy, samtang nagapulaw pamati, no? Okay, samtang nagakaig-kaig sa cellphone, just enjoy lang gid, no? Okay, nagkadlaw si Erlyn Delfinado. Anong ikadlaw mo? Abi, pag-share sa akon nga nagkadlaw kayo mo man. Daw wala man sang comedy ako nga ginahambal. Oy, si parang nagpili pesta. So, gising na. Mayang gabi sa imo da pre. Mayang gabi pre Vic, pa shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros. Thanks good pre, okay? Okay, kaya nakapanamon ginalibak ni DJ Jupiter. Hambal ko si parang nagpili pesta, inspired subong. Ang mga importante ang sa aton nga live, no, sukuan lang kita. Chill lang. Kung ano mga problema naton nga masugata, so problema na siya iya. Importante nga ma-overcome nato mga problema. Kaya tanda naton tarang mga problema may solusyon. No? Hindi pwede matawag ang problema kapag wala sang solusyon. So pinaka-the best nga imoon, pagitaon ng solusyon sa problema. Kung ang problema mo babae, kadamo sang babae. Okay. Si Jan Miharis, gaano ka mo? Okay. Ano pa mangkot mo naman? Nagkalingaw-lingaw kami di, Okay, sige, salamat kay paring ni PD Piesta. Regards sa imo na family circle. Kay to sa Roy. Hindi pura. Kag sa imo na mga upod, no? Si pari naton dra. Okay. Kag, of course, mga grupo mo naton dra sa may. Or si pari natong Boyet, no? Si Boyet na lipat ko. Paring Boyet. Kag sa mga grupo man nato sa may Barangay Bakong, si Eliza, si Bonsai, of course si DJ Jupiter, DJ Binos, si DJ Leo, si DJ X1. Bukod mo sa mga DJ sa may Bakong, no? Okay, so isagid ka add nga evening sa inyo tanan. Okay, from John Kilua Miharis, may gabi sir. Okay, may gabi man sa imo Kaina kapag inatamyaw mo. Nag-hi ka lang, gitamyaw ta na kaina. Salamat sa pagtawa sa akong Facebook Live. Nung pag-share sa akong Facebook Live sa inyong mga friends. Pwede nyo ipa-shoutout ang inyong mga paryente, mga nanay, tatay, mga utod, kag siyempre mga nobya, mga nobyo. Okay, from paring may Pilipiesta, pa-shoutout sa guwapa nga si Ma'am Lizer Joy Rosario. Okay, si Ma'am Lizer Joy Rosario, amo ni si DJ Bino sang RCFM 103.5. Kag siyempre sang Short FM 101.5. Nga teacher sang St. Agustin Catholic School, no? So cute naman ni siya, kagwapa. Ako ni ko lang maayo, siyempre mapitik ang dugan mo. Kag ma-inlove ka. Ito yung problema kung may tag-iyan na, tapos ka. Okay, sa mga nagagugma-gugma para hindi ka mamadihado, hindi pag seryosohon, no? Kag mas manami, may reserva ka. Magpangita ka sa nobya, dapat duwa. Grabing advice ni DJ Vic ba? Hindi kita pag-iubos-ubos kung magka-problema kag mabutang, mabiling ka sa ital-ital. Basta mang isip ka sang dahon sang kamonsel.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Jan Kilua Miharis, Sir, ma-join si Lula ko. Sa di siya ma-join? Basta namin mo, patamihan mo si Lula mo. Okay, sino galing ngalan niya? Ibutan sa dala mga ngalan ni Lula mo. Kahit tamihan natin. Tamihan natin sa bunga-bunga. Ang Lula ni Jan Kilua Miharis. Paki-comment sa nga complete nga ngalan padang vitamin malimtan. Okay naman sa ating Facebook Live si Mary Grace, di Binagracia di Luso. Sa may Block 35, Lot 6 na. Sa may Bakay Housing. Kag siyempre regards kay amigo Jojo Franklin Sombilia Jr. nga nag-hook up sa aton nga Facebook Live na. Okay, salamat sa pagtamo sa akong nga Facebook Live. Okay, wala sang klase boss na. Basi ang atong estudyante wala pa nakabalo. Wala ba sang klase? Okay, si Angeles Miharis po, sir. Okay, so shout out ng bunga-bunga kay Angeles Miharis. Okay, from your grandson si Jan Kilua Miharis. Okay, si Kimpi Donoso, araman sa ating Facebook Live dala sa may Sitio Aluyan, Barangay Sapao, Dumangas. Salamat sa pagtamwa. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso, the third of the Dumangas Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Di kakak Dramulet Kid. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, shoutout ang bunga-bunga kay Angeles Miharis. Okay, salamat din sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Okay, Lula ni Jan Kilua Miharis. Si Lula mo gimana or ikaw? Or ikaw nagagamit sa account niya? Okay, shoutout na once again ang bunga-bunga kay Angeles Miharis. Dari sa may barangay sa Sapao, Dumangas. Okay, last 9 na sa gabi. So, mapulitan na nakapanyapon na, no? Tipran pa itulog. So, just enjoy our party. Asa ko last 10 sa gabi sa mga gabi, ah. Basi-bas makalive ako liwat kay ti wala pa sang klase. Okay, basi-bas aga morning atawan kita. Okay, hindi po, sir. Okay, si Lula gid ni Jan Kilua Miharis sa naga-Facebook, ah. Salamat sa pagtamo sa akong Facebook Live. Basi may mga parente kami shoutout. Basi may mga birthday or mga celebration, just drop it in our comment section. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. The best quality of remix, only here on DJ RK.
DMC Radio FM Dance Party Mixers. Okay, from Mrs. Angeles Mijares. Sir, patamyaw manlihog sa akon nga bana nga si Eliseo Mijares. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Mr. Eliseo Mijares. Halin sa imo siyempre nga pinalangga nga si Mrs. Angeles Mijares. Okay, thank you so much sa pag-participate sa akon nga Facebook Live. Okay, from Erlin Delfinado. Hi sir, gaulanda sa inyo sir. Okay, daw wala super, daw wala pa man. Gaulanda sa may naluuyan na. Sa amon ni daw wala pa. Basta dugay-dugay pa. Okay, ara ko sa sulod pero do hindi bation nga gaulan. Siguro wala gaulan ha. Pero basta katulo-taliti pa lang. Okay, so okay man na magulan kay kinanglano na sa aton nga mga mangunguma. Iti subong aton nga mga talamnan, medyo malanagid. Nga problema aton nga mangunguma kung paano makapatubi na. So, man chimpo nga parang makalibre sila sa patubi. O epektibo kay nano sa amon rin sa barangay namon. Daw 3 ka grupo naga-sing along kay nano. Naga-sing along. Mga di mga barangay, kaya damo mga singer. 3 ka hugnat na naga-sing along. Pasalamatan nato na sila kay tungod sa ilan nag-ulan. Tungod sa ilan nag-ulan. Oy, mga nagmi makanta. Pero posible tungod sa ilan nag-ulan sa mga gabi. Okay, madami kong salamat. At least, bisan pa, no? Ato ni mga talamnan na tubian naman. Okay, from John. Kilua Mihari, sir. Nakakaon na kamo, sir? Okay, so para kuya, wala pa. Wala pa, dudugay pa. Naanad ako sa pagutom. May problema. Dudugay, well, dudugay man yapon kami sa akon nga ex-girlfriend. Yeah, de. Okay, from Mrs. Angeles Mijares, sir. Ga-enjoy kami sang emo sound. Salamat, good sir. Okay, welcome kita. Okay, mag-live ko kada gabi, so share ko lang para makita nyo. Ara mas si Remy Jan, sir, pa shoutout. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Remy Jan. Okay, ari mga mo sa sapaw Angeles Mijares. Sa sapaw mga mo na? Or sa iban nga banwa? Okay, from Erlin Delfinado sa amon nga gaulan na medyo baskog. O, tito, sulod sa balay. Bala mo sa bye-bye, siyempre open ka mo da. Wala may mga pugong nga mga dahon, mga sanga. Siyempre, amo na ang baskog. Halong-halong lang mo da. Okay, from Jan, Kilua Mijares, sir, shoutout po man. Okay, ina pa ka na shoutout mo. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga kay Jan Kilua Mijares. Also si Remy Jan. Salamat sa pagtamwa. Okay, ara kami sa Iloilo. Okay. Sa Iloilo glik mo. Ara man na si Kuan, si Jan. Okay, so just enjoy lang sa tutama sa atong Facebook Live. DJ Eric Nay. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman porkit
with DJ REMIX. Ano ang nangyari sa'yo? Mali naman ako. Galit ka na naman bakit ay lagi sinusoyo. Bakit tinutoyo? Ika'y nagsimula. Okay, salamat kay Mrs. Marley Diloso sa pag-click sa reaction. Also si Erlyn Delfinado, si John Kilua Mijares, Philip Silva Philip Slow, Kimpi Donoso. So para man na nagdugang sang nag-click sa mga reaction sa akin ng Facebook Live, si Yan Espino, si Kate De Villa, Liti Aldamar. Okay, salamat din sa pag-share sa inyong reaction sa akin ng Facebook Live. Okay, mga biliwat kay John Kilua Mijares, kay Erlyn Delfinado. Okay, just sa paghataw-hataw. Is 9:08 na sa gabi. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, so from Mrs. Angeles Mijares, so sir, on Friday afternoon, gapuli sila, balik naman sila sa Dumangas sa Lunes sang aga, kay may klase dra sila kay Lola Ya sa Sapaw, nag-stay. Okay, pero wala kami basang klase ha. Pwede pa sila makapayo-ayaw. Shoutout manda sa taga Sapaw kay Mari Perla, kag pari Kanunoy Dikito. Okay, so samtang wala klase, just enjoy lang sa paghataw-hataw. Okay, Pam Remy dyan. Bo, grabing sugo mo pa ako ba? Seriously, music mo nga salamin. Nakaplay na kayo na salamin. Just ko, Lord. Pero i-play ko para sa imo. Kanami, isang estudyante ko. Dami, sulok-sulokon sa buli. Ginsugo pa nila si sir nila. Seriously, music mo nga salamin. Grabe. O, sige, ang next ko nga song is Salamin. Saot ka na ha. Mandam ka ni kasaot ha. Sulok-sulokon na sa buli. Okay, para sa mga Pedro dira. Dancing to the beat with DJ REMIX. Okay, so after the song is Salamin for Remy John. Kanami sa mo. Bagin sugo mo pa ako, but just call Lord. Wala gid mga buot. Okay, para sa mga Pedro dira. Amatim song sa Pedro. Everybody wants to get down like that.
get down like that. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, rin ang song ni Remy Jan, no, ng Salamin. Okay, sa out na. Okay, from John Kiluwa Mijares. Good night kuno sabi ni Lola. Okay, good night man na sa iya. Salamat sa pag-drop by sa akong niya Facebook Live. Ambad ni Erlyn Dilpinado. Oy, Salamin. Okay, so favorite song niya ang Salamin. Okay, so just hataw-hataw kay boss way kita sa klase. Yeah. Pero sa Martes may klase na. Bring the action. Okay, so asa lang ko last 10 sa mga gabi is 9:15, so may 45 minutes pa kita. Okay, dito hindi kita pwede ka pulaw kay mabudlay magsala sa iba niya tao. Mapulaw sa sala nga tao. Okay, from Erlyn Dilpinado, tani may klase na sa Lunes, grabe. Duga pamati agad eh. Basi balon ng guro lagas mo. Okay, naman siyempre ang gwapa nga teachers ang Dumanga Central Elementary School. Nga si Ma'am Regina Escanda Jucampo, all the way from Barangay Casilayan, Dumangas. Salamat gid ma'am sa pagtamwa, no? Ang gabi na sa imo kag regards sa imo family circle. Okay, good evening Sir Vic from Ma'am Regina Escanda de Campo. Siyempre ang gwapang teachers ang Dumanga Central Elementary School. Ang isa man ka content creator sa Facebook. Okay nga naghahataw na yung Facebook account. Kumusta? Damo ng dollars naton. Pa-share naman sa dollars. Okay, from John Kilawa Mijares Gate Loser. Okay daw wala ako na sang song amana. I-take note ko lang. Para sa next ma-play nato na. Again, search ko sa akong computer.
Daw wala ang get low, daw get down lang. Get down low lang. I think that hindi amo ni Goro. Pero tayo ko lang bi-play, base amo ni. Okay daw, hindi siya daw, hindi available. Na i-take note ko lang, iba anytime i-play na nato na. I-prepare ko lang niya next time, kaya daw kulang ako nga collection sa mga songs, sa mga remix songs. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, from Erlen Delfinado, tani may klase na ba? Why I gid ah. Dos sa piyo eh. Sigurado ka nga gusto mo may klase? Ang iba nag-enjoy nga wala sa klase, ikaw mo nagapangasubo. Kaya wala ka guro balon. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best.
sekali tak modal. Gampang sekali tak modal. This is the mix of DJ Ruel. Sorry nyata alasan dan tuti sampai di dada. Karena kira kamu cemburu dengan apa pasangan baru. Video back story di caption sayang sekali. Sorry please jangan jatuh please. Dengan atas jam ini. Sorry nyata gampang sekali tak mau dapat. Gampang sekali tak mau dapat. Gampang sekali tak mau dapat. This is the mix of DJ Ruel.
Game over. Over. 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 Game over. Game over. Arky.
Arky in the mix. Exclusive mix by DJ Arky. Huerpa. Mindanao Mix Love. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay na sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM is 9:39 na sa gabi. Okay, medyo maulanan sa mga aton nga gabi. Nagatulo-tulo ang aton nga kalangitan. Okay, pero okay man kayo tanang kita guro. Tanang kita naman sa atong mga panimalay, no? Magluwas na lang guro sa mga lagawan nga way pa nakapuli. Ate, marisin nyo na. Kama nagamotor-motor dala, no? So, halong-halong kayo medyo madanlog aton nga dalan. Tanan nyo nga during rainy season, roads are just like women. They are slippery when wet. In short, ang dalan kong gaulan, daw babae. Siyempre, madanlog kong basa. Okay, si Ramer Di Mawalo still watching our Facebook Live. Para naman si classmate ko si Lilibet Dunlao dala sa may Canada. Okay, salamat good mate sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Good evening, hambal niya. Okay, good morning da sa imo. I know nga ti aga subong sa may Canada. Okay, so pleasant morning da sa imo kag sa imo family circle. Okay, kay Ramer Di Mawalo still watching our Facebook Live. Salamat sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best.
Manga's Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, salamat man kay Jubin Tachado doon sa may Canada, no? Jubin Tachado sa pagtamo sa akong yung Facebook Live. Kag salamat man sa pag-share sa imong mga blessings, no? Nga nakalabot sa amon ang imong grasya. Okay, basta ganun mga alwan ginagrasyan man sang Ginoo. Okay, salamat man kay Ma'am Regina Escanda de Campo sa pag-share sa imong reaction, pag-click sang heart. Okay, just enjoy sa aton nga hataw-hataw. Adre sa DMC Net Radio FM. Okay, also si Rysel Andrade Lubo. Okay, si Alexa Mahinay, Jan Espino, Jan Kilowa Miharis, Darlene Fernandez, Siliti Aldamar, Roxy Dinglasa Gaborni. Kag sa 24 nga nag-share sa akon yung Facebook Live, sorry hindi ko makita pangalan nyo. Okay, salamat kay Binjo Jubin Tachado sa pag-share sa akon yung Facebook Live. Okay, ara ka pa sa aton nga viewers. Nalit ako out ako for a while kaya nag-timo-timo, nagpanyapon. Kaya naghirap na ako nga tiyan. Okay, it's 9:45. May 15 minutes pa kita para magkataw-hataw.
Dumanga's Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, from Jubin Tachado, no? So, medyo na, huwag ko kayo na makita ang iyang akwan nga message, no? So, good evening, sir. Bao, nakachamba naman kita sa live mo. Okay, so naka-chimpo, that's why nga nag-live ako sa bong. Kaya daw, okay pan chimpo kayo sa pati busway man sang klase. Okay, salamat kayo sa pagtamo sa akong nga Facebook Live, si Jubin Tachado, dra sa may Canada. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Balinoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Okay, sa ato na mga suki sa may Tabukan Country Village, no? Nga nakatutok sa ato naka-silent monitor. Sa mga gabi once again kay idol ko Fidelin Garcia, no? Kag si Anthony Barito Dose, mga idol ko dra. Okay, pantagay-tagay natin dyan. Ayos ba tayo dyan? So, may mga problema. So, just think for the solution. Hindi madalas na inom-inom mga problema. Dapat you should face your problem. Kag hindi pag-imnan. Kaya ang problema, hindi madalas sa inom-inom. Okay, si Rodel Dianon sa atong Facebook Live. Mayang gabi, sir. Okay, mayang gabi mo na si Imo. Nakaingabot ka sa atong last 9 minutes, no? Musta da sa may Ilea? Okay, ayos ba tayo dyan? O, kita magkitain, no? Naglabay ka sa akong nagligad pag live ko, no? Tani naghapit ka man lang. Para maka-ulustorya man kita. Prosig lang. Just enjoy lang sa aton nga gabi sa bana. Medyo mabulubog na ang gabi na to. Naga-ulan-ulan. So halong-halong lang sa mga nagasakay sa ilang mga metal horses sa bagpuli. Kung di maka mga party sang kalibutan subong. Hindi maka mga party sa Dumangas. Or kung nang yung salakyan, medyo 4 wheels, no? So halong-halong man kimadadlong atong adalan. DMC Radio FM. Dance Party Mixes. Sana all. Yudi kakak, gramolet kid. Okay, sa akong nga 6,000 ka mga viewers, no, para makita ta ka mo, just leave a comment there. Kaya daw hindi ko makita mangalan yung nag-appear sa akong nga live. Okay, isa ko ka cellphone na lubat. Isa ko ka monitor, isa ko ka account na lubat, no? Sige lang, basta makita ko sa akong nga laptop. Okay, it's 9:52 na sa gabi, no? May last 8 minutes pa kita. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Ay, angkat na lang!
Okay, mga gabi kay 2 James Romo Perales dira sa may Cagayan de Oro. Okay, mga gabi na sa imo 2 James Romo Perales. Okay, from paring na Pilipiasta, may disco sa subong. Okay, daw wala kahapon kagabi ang disco dre sa may Sapaw, no? Kagabi may disco sa may Sapaw, so sa ibang nga barangay siguro, I don't know kung anong schedule subong sa Linggo ng Kabataan, no, sa skiing event, no. Okay, at naman si Rod Nathan Dunlao. So good evening, good evening sir. Umayong gabi mada si Imon, no. Kag of course, would like to extend our my condolences, no. Kaya pass away siyang lula. Okay, sa mga life na itong kaisa. So tanan nga nagakatabo sa aton nga kabuhi. May mga purpose si Lord, no. Salamat kay Rod Nathan Dunlao sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Akon man nga smart nga estudyante nga naga-live man. Okay, mga gabi kita sa imo kag sa imo nga family circle. The power of Mindanao Beats Club. REMIX. Yodi kakak. Dramolet kid. The power of Mindanao Beats Club. The power of Mindanao Beats Club. REMIX. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, from paring ni Pidipesta, may disco dress sa amon subong pre. Okay mo nagalin namin mo. May disco kuno sa may barangay Bakong Dubangas. So sa mga mahilig na mag-disco-disco. Ito na pa, sulong-sulong na. Namin ang bako kay cover gym na mga kamuda, no? So wala mang problema bisan mag-ulan-ulan subong nga gabi. Hindi ka mo mabasa kay naka-cover gym na ang barangay Bakong. Siman diri sa may barangay Sapao. So wala problema kung mag-ulan-ulan, no? Hindi na ka mo matupan sa mga ulan or mga tunog. So non-stop ang hatawan. Bisa nag-ulan-ulan. Okay, it's 9:59. So last song na lang siguro. Last song ha. After this last song na lang. Then of course ma-end ako. Kag kita liwat buwas sa gabi sa aton nga dance party mixes. Buwas maka morning hatawan na ako, no? So kaya iti medyo may chimpo pa. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. Okay, this is gonna be my last song, no? Salamat sa inyo tanan. Salamat, Ruigi. Salamat sa nagupod ka sa ako na lagay na alas city sa gabi. Okay, sa mga nag-send sila mga greetings na nag-like sa ako nga Facebook Live and nag-share. Madamog nga salamat. Thank you so much, kids. Of course, kita naman kita buwas sa gabi. Okay, nakingagaw si Clinton Dosaran. Maulanon ka matugnaw nga Sunday evening, sir. Okay, salamat mo sa pagtama si Clinton Dosaran nga kilala ko na. Okay, so salamat once again kay Clinton Dosaran, kay paring na Pilipesta, kay Rodney Tan nga nabilin sa buong gabi. Okay, this is gonna be my last song. Salamat once again kay Jubin Tatsado. Ara gina kita mo sa aton. Salamat sir, mabisi naman kita. Okay, so boss ma-live ko sa aga sa aton nga morning atawan. Salamat once again kay Jubin Tatsado, hambal sa akon nga ex-girlfriend. Salamat sa ginpadala mo nga blessings. Nakalabot sa amon yung mga blessings. Salamat, gid. God bless sa imo. Keep safe lang sa may abroad, no? Okay, mga tao nga mga maalwan, ginabugayan sang grasya. Okay, once again, thank you so much, gid. God bless and have a blessed Sunday evening. Kag, siyempre, halong-halong lang kita. Kag, maghimo sang maayos sa aton yung mga filo. Okay, good night, God bless, and have a blessed Sunday evening once again. Kagpadalang kita sa pag-enjoy, sa pagpamati sa ating mga dance party mixes. Dito lamang sa the one and only Dance Mix Channel Luis Namagas. Kabon niya si DJ Vic Donoso the third. Ini ang DMC Net Radio FM. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Sayaw! Get ready to get on the floor. Sana all. Gramolet Kid.
are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Dumangas Mix Club DJs, bringing you the hits. Lo, daw katigas ang ubo mo, wow? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kanaamo lang siya kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na ka discount. Ibakal tatuloy to sa banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Lo, daw kapaluya ka haw? Anong natabo? Ay sos, apo. Lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba. Kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit, lo? Tita na upod ta para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo. Dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double, tiyara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami sang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Perti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid mabatsyagan na gid ang summer. Tama kaginot. Gani man ga. Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilafers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita Di Paclayon.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. The #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! You are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com.